Magandang gabi po sa ating lahat. Katatapos ko lang po ng duty. Itong video na to, dahil siguro alam nyo naman po natin o alam ng buong sambayanan na yung nangyari sa Taal, sa Batangas. Ako ho'y talagang bilang isang mamamayan ng Batangas, ako'y naantig ang puso ko doon kay tatay. Gawahon pinanood ko ang kanyang video dahil nasa grupo po ako nung Bangon Batangas. Ako po'y talaga habang pinanonood ko kanina ang kanyang video na hindi daw niya, siguro daman yan sa NF nyo, na hindi daw niya maantay na hindi nga daw sila nakain ng lugaw bago nagpupumilit daw po sila doon na laang sa kumbaga sa evacuation ho. Ako'y talagang nahabag at ang puso ko talaga habang pinapanood ko po yung video ni Kuya, talagang ang puso ko'y parang gustong sumabaw. Gawa ng nararamdaman ko yung yung nasa dibdib ni Kuya kung anong bigat para sa kanyang pamilya. Ang sa akin lang hoy bigay yung mga nagdo-donate aray ang napanood ko. Tuloy ako'y awang ka nagrereklamo siya hindi naman nagrereklamo, ano baga pinaparamdam niya yung saloobin niya na kumbaga yung para sa kanyang pamilya. Si Kuya ho ay maraming viewers. Umabot ho ng 10,007K and 3.4 shares. Hindi ka hoy nakakahabag at ang aking internet ay pasensya na kayo. Ayaw mo ibigay sa inyo ang donasyon? Lugaw ang aming kinakain. 2 araw na nilugaw. Ay kahit pinigihirap ito. Ito, kaharap ko lang, kauwi ko lang. Ito, kami pinigihirap mo ang hap kabuhayan, makakain. Bakit hindi nyo Pasensya natin ka lang. na sa inyo ho diretso yung mga binibigay na donasyon? Bakit to pinapadaan pa sa ibang Ang hinano ko na ako, Yun. Yung sabi niya, hindi nga daw sila nakakaranas ng lugaw. Ay, totoo naman ho, kung siguro talagang, yung may mga nagdodonate ho din, pamahagi na lang ho ninyo. Ba't ka kayo, ayaw nyo ipamahagi? Ay, kaya nga ho nagbibigay yun. Ang dami hong nabigay ng tulong nakikita naman ho namin. Nakikita namin dahil nadaan sa aming notification kung saan sa mga sulok ng mundo nakakarating. Yung Korea, nagbigay pa ng gayaon. Yung mga kakapwa natin Pilipino din. Ako talaga'y nahabag ang puso ko't naantay. Tsaka may yung mga kundangan na nga lang sa mga taga Batangas talagang matatapang at ibig sabihin malalakas ang loob. Ako'y nahabag ang puso ko kay Kuya dahil kung maaari lang din sa abroad, pamahagi na lang yung mga pagkain ito nasa basurahan lang din namin nagsushoot. Kayo naman ho ay magbigay na lang ng tamang pamamaraan kung paano pa tayo, kumbaga, paano nga ho makakabangon. Halimbawa, ngayon, bago, yung nag-aano ng donasyon, yung natanggap ng, yung sa mga nagdo-donate, ay, kailangan panggarne, kailangan panggayaon. Kayo na lang ipamigay, ay bawat bahay-bahay o kumbaga bawat barangay, aray, ang inyaw, o aray, magbabahagi-bahagi. Hindi yung talaga ang aking bangs ay humaba lalo Ay sabi ko naawa kay Kuya dahil iyak na si tatay, iyak Nararamdaman ko mas maganda pa nga daw ho sa
bahay na lang siya kaysa evacuation. Tama naman nga ika eh. Kung halimbawa hindi ka makakakain, pag ako, mga anak ko ha, pag ko pagpupumilit ang aking sarili, pag halimbawang ang aking pamilya ay nagugutuman din lang doon. Oh, ay kung kaya-kaya pa naman at doon sa evacuation, sabihin na nga natin ay sa bahay natin ay nakakakain tayo ng maayos. Ay, pamahagi nyo na lang yaon. Oh, ang dami nakikita namin na nanugan damay. Ko po Panginoong Ruday. Santo Amen. Ako lang huy nagtataka. Bakit ang daming nagbibigay ng tulong? Kung bakit nakakapos pa rin sila, katulad yan ni tatay, kung bakit nakakapos pa rin sa dami-daming tumulong. Hindi man ako ika daon, ay ang aking panalangin na laang. Oo, sa totoo, gusto kong tumulong, ihikaos din ako, ihikaos din ako ang aking pamilya, para nga may bibigay tulong na panalangin. Oh. Kawawa ko eh. Oy, awang-awa talaga. Sabi ko nga eh, dahil danas ko din namang naglugaw eh. Ay, pag wala, danas din namin maglugaw eh, ikaw na magulang ay naaantig ang iyong puso para sa iyong mga anak o para sa isipin mo yung iyong pamilya. Higit ang iyong mga anak. Talagang ako'y habang kami pinapanood si kuya kanina, si tatay, iniisip kong buhay. Dahil ako'y sulong ina. Bay, talagang ako'y nahabag. Na talagang tumuong siyang gayaon. Matapang ang mga taga Batangas ay, pero pagdating sa gayaon, hindi kinawawala din. Oh. Yun lang ang aking masasabi. Pamahagi ng pagkain. Ba't gano'n kayo? Diyos ko po. Pamahagi na lang. Ako'y pasensya na ho kayo. Ako'y nahing ng pasensya kung sa garne ako'y talagang nahabag lang ang puso ko. May kanya-kanya naman ho tayong opinion diga po. Oh, ay pasensya na ho kayo. Sana yung mga tulong muna, tulong ng ibang tao, ay atin naman hong ipamahagi. Kaysa naman sa bandang huli sasabihin ay, oh, panis na, ay wala na. Tapos tinapon na sa basurahan dahil expire na. Imbes na pakinabangan ay di na-expire na. Diga, wala din. Paano tayo? Paano ang bayan? Ay purong gayon. Ay, nakaw. Siya. Ako'y lang, ipapaabot ko lang yung nararamdaman ko kay tatay. Dahil talagang ako'y nahabag ang puso ko. Sa dami-dami kong pinapanood yung bawat gayon. Talagang nakagayon din ako sa monitor din sa mga kapwa nating Pilipino. Batangas. Ang aking kababayan. Kaya panalangin na lang sa Diyos. At pamahagi na yung mga pagkain niya. Ako, Panginoong Roday. Ako'y magbababay muna at ako'y maglilinis pa ng kung ano paga. Pagpasensya nyo na huwakaw. Ako'y lang ay nahabag ang puso. Ako'y nahingi ng pumanhin. Sana tayo magtulungan at magkaisa para sa ating gobyerno at mga mahal sa buhay. Laban lang at bangon mga taga Batangas alae. Ay tayo magtulungan. Salamat at pasensya na. Magandang gabi at magandang umaga o araw dyan sa inyo. Ay, ang oras din ay alas 9 ng gabi. So katatapos ko lang mag-duty. Sabi ko, makauntian nga ng usap. Pasensya na po kayo ho. Salamat. Magandang gabi.
Ingat at God bless.